Ang puwersa ng Pilar PNP sa Abra naman inalis sa pwesto. Pagiging bias ng pulis, presensya ng private armed groups, dahilan para isailalim sa under COMELEC control, pati na ang Misamis Occidental. Samantala, dating Justice Secretary Aguirre umalma tinawag na sinungaling ang dating Bureau of Corrections Chief na si Rafael Ragos na bumaliktad sa testimonya laban kay Senator Laila de Lima. Ang batas naman sa pagsugpo sa mga online lending at investment scams, lalagdaan na ni Pangulong Duterte. Samantala, 5 individual na nagkakalat daw ng mga fake news sa social media abay kakasuhan na rin ng COMELEC. Sa ating international news, ang North Korea nagtesting na naman ng ballistic missile patungo sa dagat sa karagatan ayon sa South Korea. Sa sports balita naman, World Boxing Organization tuluyan ng tinanggalan ng corona ang Pinoy champion ni si Janrel Casimiro. Mamaya sa ating entertainment news, ang kilala bilang Queen of All Media na si Kris Aquino, mixed emotion matapos hindi pinayagan ng mga doktor sa flight sa labas ng bansa. At live nationwide worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates. Mga kabombo, ka-Star Nation, na natili pa ring mababang natatala naman ng mga election-related violence sa Pilipinas. Ayon kay PNP Chief Police General Leonardo Carlos, may natala silang 13 verified election-related violence, mababa raw kukumpara naman sa nakarang halalan. Umasa niya sila na hindi na ito madaragdagan pa habang papalapit na ang Mayo 9. Kasabay nito, tiniyak din naman General Carlos na patuloy ang ginagawa nilang paghanda, katuwang iba pang mga ahensya ng pamahalaan at nakalatag na rin na niya ang kanilang contingency plans upang matiyak magiging mapayapa naman ang halalan sa bansa. Dini-discourage naman ng Commission on Elections si COMELEC ang mga botante na magsuot ng mga shirts o paraphernalia na may mga mukha o pangalan ng mga kandidato sa mga polling precinct sa araw ng halalan. Sinabi ni Commissioner George Garcia, maaaring i-flag ng mga tagabantay ng halalan ang mga botante na magsusuot ng mga materyales sa pangampanya sa loob ng mga polling precinct. Anya, kapag nagsuot ng face mask na may mukha ng kandidato, damit na may mukha ng kandidato, yan ay siguradong i-object ng mismong watcher sa loob ng polling precinct. Sinabi rin ni Garcia na hindi dapat ipamahagi ang mga sample ballots sa mga presento. Nakatakdang isagawa ng Pilipinas ang pambansa at lokal na halalan ngayong Lunes, Mayo 9. Samantala naman sa iba nating mga balita, muling humarap ang ilang mga kandidato ngayong araw sa pagpapatuloy pa rin ng COMELEC KBP Pilipinas Forum 2021. Unang sumalang kanilang umaga si Presidential Faisal Mangundato at ang kanyang Vice Presidential candidate na si Carlos Serapio dakong alas 10 ng umaga. Nagsilbing moderator si Maricel Halili ng TV5, abang mga panelists naman si Ed Linggao ng 1PH at Dennis Antinor ng DZRH. Pagsapit ng alas 11 naman ng umaga ay sumunod namang nagisa si Vice Presidential candidate at Senate President Vicente Tito Soto III. Tumayong moderator ang inyong lingkod habang panelist naman sina Rico Hizon ng CNN Philippines at Bombo Jane Buna ng Bombo Radio Philippines. Kabilang sa mga isyong sinagot ni Soto ay kung bakit siyang magiging iba sa mga nakalipas na mga naging vice-presidente ng Pilipinas. Tiniyak naman ni Soto na kahit hindi niya kapartido ang mananalong presidente ay hindi raw siya magiging oposisyon. Ilan pa sa mga issues na tinalakay ni Soto ay ang mga plano sa pagpapalago ng ekonomiya, lalo na ang ayuda sa mga malilit na negosyo, yung party list system at iba pa. Sa isyu naman ng isabong na controversial ngayon, pinuri ni Soto ang hakbang ng Pangulong Rodrigo Duterte na suspendin ang operasyon nito. Binalawala rin ng lider ng Senado ang mawawalang kikitain ng gobyerno mula sa isabong. Dahil sa kumpiyansa naman ito si mga pagkukunan ng buwis. Magtatagal pa ang panel interviews sa ilalim ng pamamahala ng COMELEC at kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas hanggang Mayo 6 o araw ng Biyernes. Narito pang pagkatanong ng Bombo Radio Philippines kay Vice Presidential Candidate at Senate President Tito Soto. Mr. President, gusto ko lang itanong, paano pala kayo magiging kakaiba sa mga nagdaang vice presidente, lalo na kung sakali lang naman ay hindi mo kapartido ang manalong presidente, Mr. President? Thank you for that question. I have been a consensus builder. I am the only Senate President who has been there for 4 years na hindi nagkaroon ng kudeta. Tingnan niyo yung records. Laging merong hindi magandang attempt.
Pero why? Because I'm a consensus builder eh. Wala po akong inaaway doon eh. Lagi kong nilalagay sa lugar eh, whether you are the majority or minority. And as a matter of fact, all the presidential candidates now, the top 4 or top 5 presidential candidates now are all my friends. They know me. I know them. Perhaps I will be able to enhance the office of the Vice President by being a consensus builder. Imagine, try to build consensus with 23 different republics. If you can do that, the office of the Vice President is a cinch. So ano po ang inyong magiging diskarte, Mr. President, sakaling hindi susuportahan ng magiging Pangulo ng Bansa ang inyong mga programa? Magiging kritiko ka ba ng Pangulo kung ang manalo ay hindi mo kapartido, Mr. President? Ay hindi po, sapagkat una sa lahat siguradong yung Presidente magugustuhan yung programa ko o programa namin na ibibigay sa kanya. Kung ayaw niya nun, sapagkat hindi galing sa kanila o hindi sasabihin ng mga pararap niya, meron sila ibang programa, I can do it on my own. Like for example, I can enhance the holistic approach on the problem of illegal drugs. I don't need any position to do that. But I can do it with the clout of the office of the Vice President. A common citizen would have difficulty doing it. But with the clout of the office of the Vice President, ay ibang klase. I will be able to do the holistic approach that I did before in Quezon City that brought down the drug cases from 54% to 9% when I left and went into the legislation to be able to enhance the Dangerous Drugs Act of 2002. Which I did. Kaya po, nailagay ko doon yung holistic approach on the problem of illegal drugs wherein there should be enforcement, prosecution to address the problem of supply reduction, and then prevention and rehabilitation to be able to address the problem of demand reduction or the strategy of demand reduction, which is not being done by this government or the previous governments. I can do it with or without a position. As long as I have the office of the Vice President clout, therefore, I will be able to do it nationwide. Yan pa rin ang bahagi ng COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022 sa pagkatanong ng Bombo Radio Philippines kay Vice Presidential Candidate at Senate President Tito Sotto. Samantala naman sa iba nating mga balita, mga kabombo ka Sir Nation, yung buong persa daw ng kapulisan dyan sa may isang lugar sa Abra, inalis rin sa pwesto na. At maging yung lugar din ang tinatawag dyan na yung Misamis Occidental ay nilagay din dito ng COMELEC sa tinatawag na COMELEC Control. Mga nakuha ng impormasyon mula naman kay Bombo Annalise Soberano. Gamit ang kanyang emergency powers, kinumpirma ni COMELEC Chairman Saidamen Pangarungan na 2 bayan pa ang nadagdagan na under COMELEC control dahil sa issue ng seguridad na may kaugnayan sa May 9, 2022 national and local elections. Ang 2 bagong bayan na under COMELEC control ay ang Pilar sa Abra at ang Misamis Occidental sa Eastern Mindanao. Ayon kay Chairman Pangarungan, dahil sa ulat na pagiging bias ng ilang pulis sa Pilar, may insidenteng karahasan, presensya ng private armed groups at ang petisyon ng local government units ng Pilar, dahilan para isailalim sa COMELEC control ang nasabing bayan. Paliwanag pa ni Chairman Pangarungan, dahil sa 5 araw na lamang ang halalan at dahil sa naging rekomendasyon ng Grand Commanders at COMELEC Regional Office Director, kanyang ginamit ang kanyang emergency powers. Dahil dito, inirekomenda ng COMELEC kay PNP Chief General Jonardo Carlos na i-relieve sa pwesto ang buong puwersa ng PNP Abra para masiguro na maging maayos at mapayapa ang halalan sa nasabing lugar. Sa panig naman ng Misamis Occidental, unanimous ang recommendation ng mga miyembro ng Regional Joint Security Control Center dahil sa posibleng spillover ng mga kagaluhan sa nasabing probinsya at sa iba pang municipalities. Pakinggan natin ang tinig ni COMELEC Chairman Saidamen Pangarungan. Dahil sa mga threats and intimidation by private armed groups to certain candidates in Pilar Abra, pati yung mayor, vice mayor, mga councilors, halos nagtatago na sila because they feel that they cannot be protected by the local police detachment of Pilar. And all these concerns, as confirmed to me by the regional election director, I declared
Pilar under COMELEC control using my emergency power under COMELEC resolution numbers 10777. Yung other places in Abra, alam naman natin ang Abra, parating problema yan, no? Every election, ang tawag nga sa Abra, it's the killing fields of northern Luzon. Just like yung mga notorious areas in my province, sa Lanao del Sur, Maguindanao, Basilan, Sulu-Tawi-Tawi, sa Barm, para maraming concern ang dumarating sa amin. But with respect to the other towns in Abra, wala pong recommendation ang COMELEC election director namin, kaya hindi po namin ma-actionan yung mga reported na violent incidents. Well, yung mga ibang areas, nakita nyo, areas under the red category, 104 na municipalities and 14 cities. These are areas under a grave concern. Grabe yung concern doon. But wala po kaming natatanggap na recommendation from the Regional Joint Security Control Center ng bawat region. Kaya hindi po namin ma-declare under COMELEC control. Alright. Kailangan may recommendation ang mga ground commanders natin at saka COMELEC Regional Election Director. Samantala, batay sa naging rekomendasyon ng COMELEC sa PNP, agad ipinag-utos ni PNP Chief General Carlos ang pag-alis sa pwesto sa buong puwersa ng Pilar Abra Municipal Police Station. Sinabi ni PNP Chief, ang nasabing police station ay mayroong 20 hanggang 30 na police personnel, kaya madali silang palitan at may mga tropa na ring maaring pumalit sa kanilang pwesto. Siniguro naman ni Carlos na ang mga pulis na ipapalit ay may alam din sa nasabing lugar. Nagpulong naman kaninang hapon si PNP Chief at si Police Regional Director Brigadier General Ronald Lee kaugnay sa pagsailalim sa COMELEC control ang Pilar Abra. Inihayag naman ni Carlos na in place na ang kanilang mga tao sa ground at wala nang movement na gagawin. Muling iginiit ng PNP Chief, mahigpit nilang babantayan ang vote buying. Sa ngayon, nakaalerto ang PNP Anti-Cybercrime Group para i-monitor ang money trail. Kapwa inihayag ng PNP at AFP na wala silang natatanggap na verified threats kaugnay sa planong pananabotahe sa araw ng halalan. Gayunpaman, pinalakas at pinaigting ng PNP at AFP ang kanilang intelligence information gathering. Sa kabilang dako, sinabi naman ni Chairman Pangarungan na may contingency plan na rin sila sakaling walang mga guro ang nais magsilbi sa araw ng halalan, lalo na sa mga lugar na nasa areas of concern at under COMELEC control. Muli, pakinggan natin si COMELEC Chairman Saidamen Pangarungan. These concerns will be acted upon by our election officers in those areas na talagang ang mga BEIs natin composed of personnel from the Department of Education ay hindi pwedeng mag-serve, ay meron naman tayong alternative dyan. Ang PNP has trained some police personnel to act as members ng BEI. So, for example, in Barm, I was informed that the PNP has trained more than 1,000, I think 1,600 general na mga police officers na in those areas na pwedeng mag-back out ang mga BEIs because of fear or because of intimidation, ay ready po ang PNP na mag-assign ng mga PNP personnel to act as members ng BEI. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, tiniyak naman ni COMELEC Chairman Saidamen Pangarungan sa grupo ng mga international observers na bibigyan sila ng sapat na access habang nag-uobserba ng halalan dito sa bansa. Una nang hinarap ni Pangarungan ang mga dayuhang observers at ipinaliwanag pa sa kanila ang proseso ng pagboto sa Pilipinas at ang paggamit ng vote counting machines. Binigyan din ng ang mga ito ng pagkakataon na bumoto para sa demonstrations ng VCMs. Kaugnay nito, nagpaalala rin naman ng COMELEC sa mga international observers na sana naman ang mga ito ay mamantine ang kailang pagiging impartial at walang kakampi ang mga kandidato habang nag-uobserba sa kalakaran ng eleksyon sa Pilipinas.
Samantala, sa iba natin mga balita, nasa 23,000 mahigit na mga sundalo at pulis ang bumoto sa pamamagitan ng local absentee voting. Ito'y bate naman sa partial report na nilabas ng COMELEC at bate naman sa accomplished ballots na tanggap na rin ng komisyon. Ayon kay Mr. Arnold Dizo, ng overall supervisor ng COMELEC, sa local absentee voting sa kabuuan, 26,000 mahigit ang mga na-accomplish o natapos na mga balota ang natanggap na rin ng COMELEC mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Sinabi ng opisyal, batay sa kanilang datos, ang PNP ay mayroong 14,000 mahigit na mga accomplished ballots, ang Philippine Army mayroong 6,000 mahigit at ang Philippine Air Force mahigit lamang sa 2,000. Bukod naman sa PNP at Armed Forces, ilan pang ahensya ng gobyerno ang nag-avail, kabilang rito ang Department of Education, ang Bureau of Fire Protection, yung ilang kagawad ng media mahigit 800 at ang COMELEC ay mahigit naman 600. Ang Philippine Coast Guard bumoto rin ng ilang mga empleyado, Public Attorney's Office ng DFA, maging yung National Power Corporation employees at sa ngayon nga patuloy pa yung hintay ng COMELEC at iba pang mga balota sa buong bansa na nag-avail din ng local absentee voting. Bilang bahagi naman ng halalan 2022 o eleksyon, itataas ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang alerto sa araw ng Biyernes. Ito ang inihayag ni AFP Chief of Staff General Andres Centino sa ikaapat na COMELEC Command Conference na ginanap sa Camp Crame. Ayon pa kay Centino, gagawin ng kapulisan o naisa sa ayos na nilang kanilang plano at organisasyon at nai-set up na rin ang kanilang monitoring command centers. Layunin din ang pagtataas ng alerto na may handa ang kanilang mga tauhan para sa kanilang pagbabantay sa Lunes. Ngayong araw itinaas naman ng Philippine National Police ang kanilang alerto kasabayan ng simultaneous multi-agency send-off and turnover ceremony. Sumantalang mga kabombo kay Star Nation, bago tayo magpatuloy, kukuha mo tayo ng mga reaksyon at mga napapanahon na mga issue at mga reactionary, lalo na po dyan sa mga kabilang sa ating mga kandidato. At sa puntong ito ay magiging makasama natin live nationwide, worldwide sa kabilang linya po via Zoom. Dating House Speaker, naging senador po, isa pong veteran lawmaker at naging mataas na opisyal din sa ating gobyerno. Kasama natin dating Senador Alan Peter Cayetano, si Bombo Elmar, ang inyong kasama ko aking partner si Bombo Jane. Good evening po sa inyo. Kumusta na po kayo, Senator Alan Peter Cayetano, sir? Magandang gabi, Bombo Elmar, Bombo Jane, at sa ating mga kababayan, at hindi lang sa Luzon, Visayas, Mindanao, ang mga OFWs na nakatutok parati sa inyong programa. Magandang araw. Okay naman po tayo. At katulad ng ating mga kababayan ay medyo excited na rin na ilang araw na lang ay halalan na. Alright. Senator Cayetano, patuloy niyong sinusulong yung sa digital age, lalo sa panahon po ngayon, yung proposal niyo itong gamitin ng maximize yung mobile app sa cellphone. At bakit ito po yung napagtutunan niyo ng pansin, yung electronic distribution ng ayuda na tinatawag, Senator Cayetano, sir? Alam niyo po sa Biblia meron pong verse doon, we die because of lack of knowledge, Although yung context nun is spiritual death, di ba? Kung hindi mo kilala Diyos, yan po ay applicable sa atin ngayon. Ano ibig sabihin? Halimbawa, kailangan mo ng gamot or medical attention or diagnostic test, pero hindi mo alam na may 21 billion pala sa DOH, di ba? So pwede kang hindi magamot, pwedeng lalong magkasakit o mamatay pa. Kapag ikaw ay may anak na talagang matalino, gusto mag-aral, hindi niya alam na malaki ang pera sa scholarship. Hindi siya physically mamamatay, pero pwedeng yung pangarap niya mamatay, So ang punto, Bombo Elmar, bakit nung pandemic, natuto tayo mag-Zoom, natuto tayo mag-online shopping, natuto tayong gumamit ng hindi lang ng credit cards, kung hindi yung Paymaya, GCash, So yung mga business, nag-adapt din sila, na mga online sales nila, pati mga restaurant, mga delivery. So bakit hindi natin ito magawa sa gobyerno? So may 21 billion tayo sa DOH for medical assistance. May almost 40 billion tayo for people in crisis situation sa DSWD. May almost 5 billion for sustainable livelihood programs. May 1 billion tayo sa DTI para sa small businesses. And I can go on and on, DOST, etc. So the good news is there's 500 billion in different forms of tulong, ayuda, tabang, mga programa ng gobyerno, pang loan at pang pamigay, But right now, kailangan mo ng padrino Kailangan mo mag-join ng mga payout na inorganize ng mga mayor, congressman, senador, or yung mga regional director. And then, kailangan mo ng tutulong sa iyo sa requirements.
So why not make it simple? Bakit hindi nilang app? Tapos lahat po ng mga tao ay bigyan po ng national ID na may QR code. Yung QR code mo na yan, hindi lang data mo, kung hindi pati yung link sa GCash at Paymaya. So for example, Elmar and Jay, no? Kung si Jose, halimbawa, kailangan ng pambiling gamot at binigyan siya sa health center ng medical certificate at saka binigyan siya ng reseta na kailangan mo ng x-ray at kailangan mo ng ganitong gamot. Ba't hindi pwedeng ibigay sa kanya in digital form yan o kaya picturean niya, padala niya sa mobile app ng DOH at ipadala sa kanya through GCash or Paymaya yung pera na pambayad. So nandyan po ang pera eh. So why not make it easy for people to access these government programs and projects para mas madali po sa ating mga kababayan? Alright, aking co-anchor si Bomboy Jane. Bomboy Jane, your question to Senator Cayetano. Go ahead. Speaker, gusto ko lang pong hingan kayo ng reaksyon kaugnay po sa ginawang pagbisita ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Taguig's Thanksgiving Rally at endorsement po. Well, we're very honored and first and foremost, salamat sa Diyos na nabigyan ako ng chance to serve with the President. No? Nagkasama kami, ako bilang Vice Presidential candidate niya, then sa DFA, then as Speaker. Hello, Senator. Wala siya. So nasupresa po talaga Luzon. Okay. And isang plataforma dapat talaga ng lahat ng kandidato better internet, no? Pero nasupresa talaga kami sa pagbisita ng Pangulo at sa kanyang endorsement, personal visit niya. Kasi mga leaders namin yun sa Taguig, Central Luzon at Southern Luzon, no? Having said that, I really believe that the President, just like FBR, no, na even after his term, hiningan siya ng advice, active siya sa foreign affairs as he was an elder statesman. Ganyan din si Lee Kuan Yew sa Singapore. He was the senior minister and elder statesman. So yun din ang sinabi ko sa ating Pangulo na kailangan ka pa namin at sana kung sino man ang ating maging Pangulo ay humingi pa rin ng advice sa iyo at suportahan mo rin. So I'm looking forward to continuing my relationship with President Duterte beyond 2020, beyond this term ng 2016 to 2022. Alright, on that note, ginhula po tayo ng oras. May tanong pa sana ko sa inyo, dating House Speaker at dating Senador Alan Peter Cayetano. Magandang gabi po sa inyo, Senator Cayetano. Good evening, mabuhay at salamat na marami sa inyong programa Timpilan at tulungan po natin ang media na bantayan ang ating halalan. God bless you po. Marami pong salamat. Samantala, sa patuloy pa ng ating mga balita, puspusan umano ngayon ang ginagawa ng National Electrification Administration o NEA sa pagkipag-ugnayan sa mahigit 100 mga electric cooperatives sa iba't ibang dako ng ating bansa upang masiguro yung stable na power supply sa panahon ng halalan. Kung ito ay tiniyak ng NEA na ang kanilang mga power distributors ay all set na sa Mayo 9. Simula rin daw bukas, Mayo 5, yung mga electric cooperatives ay magasimula na rin ang 24-hour power situation monitoring hanggang sa May 12 sa pagkatapos ng vote canvassing at pagdeklara na ng mga nanalong kandidato. Inabisuan na rin daw ng mga electric cooperatives na mag-report ng 2 beses sa kanilang mga Power Task Force Election 2022 kaugnay naman sa mga power situation sa bansa. Magpapatuloy pa tayo sa mga sitwasyon sa nalalapit naman na halalan at mga impormasyon mula diyan sa COMELEC. Samantala muna sa ating mga paalala. Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. This political ad is paid for by Ako, Ilocano Ako Party List, 15 Joya Corinthian Gardens, Ugong Norte, Quezon City. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Itinanggi ni dating Department of Justice Secretary Vitaliano Aguera II ang maligasyon na pinilit niya si dating National Bureau of Investigation NBI Deputy Director for Intelligence Rafael Marcos Ragos na tumistigo laban sa nakakulong na si Senator Leila de Lima. Idiniklara ni Aguirre sa isang payag na talagang nagsisinungaling si Ragos. Salungat sa kanyang sinasabi, hindi umano siya kailanman nasangkot sa pagpilit sa kanya na gumawa ng mga pahayag
pahayag na kinasasangkutan ng senadora sa kalakala ng droga sa Bilibid Prison. Inilabas ni Aguirre ang pahayag matapos na ilabas din ni Ragos na dati ring Bureau of Corrections Bucor officer in charge noong Abril 30 ang affidavit na binawi ang kanyang mga testimonya laban kay De Lima, kabilang ang pagpapadala ng drug money mula kay Peter Co, isang drug lord at convicted inmate ng New Bilibid Prison sa Muntinlupa City. Si De Lima nakasalukuyan nakakulong ngayon sa custodial center ng Philippine National Police Headquarters sa Camp Crame, Quezon City ay nakaharap sa kaso droga sa Muntinlupa City Regional Trial Court dahil sa mga pagkakasangkot niya sa paglaganap ng pangangalakal ng narcotics sa Bilibid. Napaglaman na isa sa 3 kasong kriminal ni De Lima ay na-dismiss. Nakabinbin pa rin ang resolusyon ng RTC ang 2 kaso. Tumistigo si Ragos sa isa sa 2 kaso. Sa kanyang affidavit noong Abril 30, sinabi ni Ragos na walang katotohanan ng alinman sa mga affidavit na ito o mga testimonya ng Kamara at hukuman o anumang iba pang pahayag na ginawa sa media o iba pang mapaglilitis sa investigasyon. Kabilang ang Senado at DOJ sa paghahatid ng pera kay Secretary De Lima o si Ronnie Dayan. Iginit din niya sa kanyang binawing salaysay na pinilit siya ni Aguirre na aminin ang isang bagay na hindi naman raw nangyari. Samantala, sa kaugnay pa ring balita ang Department of Justice aminadong mayroong epekto sa kaso ni Senator Laila De Lima ang pag-atras ng naging testigo ng kontrobersyal na si dating Bureau of Corrections Officer in Charge na si Rafael Ragos. At may follow pa rito si Bombo Geraldo Lipa. Aminado ang Department of Justice na mayroong kaunting epekto sa kasong kinaharap ni Senator Laila De Lima sa isyu ng pagrekanta ni dating Bucor OIC Rafael Ragos ng kanyang affidavit. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Prosecutor General Benedicto Malcontento, sinabi nitong hindi naman nila maitatangging walang epekto sa kaso ang pagbawi ni Ragos ng kanyang mga aligasyon laban sa senadora. Kung sabihin ko na walang effect, hindi naman tama yan. At meron naman talagang effect yan. Sa proseso natin, ang masabi ko dyan, Ragos damaged his own testimony. Sinira niya yung kanyang testimonya kasi nagkaroon na ngayon ng 2 conflicting affidavits. Yung unang affidavit kung saan sinundan niya ng kanyang pagtitistigo sa husgado at kung saan na-cross-examine siya. And in fact, nag-testify din siya sa Kongreso at sa Senado. Yun yung unang affidavit. At ito ngayon yung latest. Ito yung recantation, ika nga. Pero sa kabila nito, sinabi ni Malcontento na hindi pa rin ligtas si De Lima sa mga kinaharap na kaso dahil mayroon pa silang mga hawak na testigo na magdidiin daw sa senadora. Itong kay Ragos, ito lang naman yung concern namin dito kasi siyempre testigo siya ng prosecution. Yung kay Kerwin Espinosa naman hindi naman kami concerned doon dahil hindi namin siya testigo sa 2 kaso na ito. Yung mga ganitong recantation, kami sa prosecution, kami na naglilitigation, sanay kami sa mga ganyan. At kung may mangyaring ganyan, sanay kami at marunong kami humarap niyan. Naniniwala rin si Malcontento na matagal-tagal pa bago magkaroon ng desisyon sa drug charges laban pa rin sa senadora. Based sa experience ko as sa litigation at dito ngayon bilang Prosecutor General, kung ganoon karami ang testigo ng depensa, taon ang pag-uusapan yan. Dahil dito ay posibleng magtagal pa si De Lima sa kulungan at may buwelta rin ng Prosecutor General sa mga humihiling na palayain ng senadora dahil sa pagrekanta ng affidavit ni Ragos na pangunahing testigo sa isang kaso ni De Lima. Gerard, wala sa proseso yan. Wala yan sa modes of achieving acquittal. In other words, pag ang kaso nasa husgado na, just like in this case, husgado lang, huwes lang, ang pwedeng magpawalang bisa ng kasalukuyang pagkapiit ni Senator De Lima. In other words, wala sa proseso natin na the fact na mayroong isang nagrecant na testigo ay automatic na palayain
It doesn't work that way in our judicial system. Okay, tanggalin natin sa eksena si Senator De Lima. What if ibang akusado ang pinag-uusapan natin? Kung mayroon bang nag-recant, automatic ba palayain? Ay hindi ganun yung ating proseso. Masisira ang ating judicial system kung ganong proseso ang pairalin. It doesn't work that way. May panawagan din ito sa mga sumusubaybay sa kaso ni De Lima. Kahit sino pa ang inaakusahan, sino man yung mga parties, respetuhin natin ang desisyon at ang proseso ng hudikatura at ng husgado. Una rito, umaasa ngayon ang kampo ni Senator De Lima na maibibigay ang hustisya at katotohanan laban sa mga alegasyon na ipinaparatang sa kanya na may kaugnayan sa illegal drug trade. Kasunod na rin ito ng paglutang muli ni Ragos maging ng self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa. Sa panayam din ng Bombo Radio Philippines sa abogado ni De Lima na si Attorney Filibon Tacordona, sinabi nitong iginagalang nila ang una ng ipinahayag ng Prosecutor General ng Department of Justice na walang magiging epekto ang naging pagbawi ni na Espinosa at Ragos sa kasalukuyang kaso ng Senadora. Ngunit umaasaan niya sila na maaayos na makakarating sa korte ang naturang mga salaysay dahil posibleng ito raw ang maging dahilan upang tuluyan ng madismiss ang kaso ng Senadora. Ayon kay Tacordona, hindi na raw katakataka na lumabas muli si Ragos para itama ang kanyang naunang naging pahayag dahil umpisa pa lamang ay alam na raw nila ang lahat ng mga kasong isinampa sa Senadora ay pawang mga basura na bunga lamang ng kasinungalingan, panggigipita, pananakot at panunuhol. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Muling inulit ng COMELEC na maaaring makalito sa mga botante at makapagpaisip sa kanila na ang pagbabakuna ay kinakailangan para makaboto ang paglalagay ng mga site ng pagbabakuna sa COVID-19 sa mga presento ng butuan sa araw ng halalan. Sinabi ni Commission on Elections Commissioner George Garcia matapos pag-isipan ng Department of Health ang paglalagay ng vaccination site malapit sa mga polling precinct. Dagdag pa niya na dapat unahin ang pagboto dahil ito ay constitutional right ng mga tao. Noong Mayo 1, mayroong 67.9 milyong individual sa bansa ang fully vaccinated na laban sa COVID-19. Samantala sa kaugnay pa ring balita, tiniyak ng COMELEC sa publiko na masusing susuriin ang rekomendasyon ng Department of Education na ilibre sa buwis ang allowance na ibibigay sa mga teachers natin at non-teaching personnel na magbibigay ng tungkulin o serbisyo sa halalan. Sinabi naman ni COMELEC Chairman Saidamin Pangarungan ng rekomendasyon ng DepEd ay susumitin na rin nila sa COMELEC Anbank para naman sa kakulang deliberasyon. Maliban dito, tutugunan din ng COMELEC ang petisyon ng ilang sektor na dagdagan pa ang benepisyo ng mga tauhan ng DepEd na i-deploy para sa mga lalan sa susunod na linggo na. Nanawagan pa sa COMELEC ang iba't ibang mga teachers na nagsusulong para sa kapakanan ng kanila na sa panguna ng Alliance of Concerned Teachers na ilibre ang travel allowance ng mga tauhan ng DepEd na magasilbing Board of Election Inspectors base naman sa plano ng 20% tax deduction ng Bureau of Internal Revenue o BIR. Nanawagan din sila sa COMELEC na magbigay ng karagdagang allowance sa lahat ng tauhan ng DepEd na natap naman o kaya naman ay natukoy para naman sa serbisyo sa darating na halalan. Yung grupo ay nagpahig na rin ng pagkabahala na kung ang kanilang mga pakiusap ay hindi raw narinig, ang ilang mga tauhan ay maaaring umatras na lamang sa kanilang mga tungkulin. Pinawi naman itong si Chairman Pangarungan ang kanilang mga lalahanin dahil niya sa batid nila ang kalagayan ng mga tauhan ng DepEd na kanilang pasalin ng karagdagang bigat ng pagtiyak naman sa isang tapat, patas at mapayapang halalan. Dagdag pa niya, nakanda ang COMELEC na dagdagan ang kanilang mga tauhan sakaling magdesisyon ang ilang mga teachers na matras naman sa kanilang mga tungkulin sa lalapit naman na halalan. Naniniwala si Albay 2nd District Representative Joey Salceda na malapit na ang malaking pagsugpo sa online lending at investment scam. Inaasahang lalagdaan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Financial Consumer Protection Act ngayong linggo. Bibigyan ng Financial Consumer Protection Act ang mga financial regulator ng powers of rulemaking, surveillance and inspection, market monitoring, enforcement at adjudication powers.
over financial products. Kapag naisabatas, ang FCP Act ay nangangahulugan ng higit na kapangyarihan sa mga otoridad ng pagkakakulong at mas malaking multa para sa mga manluloko. Gayon din ng mas malinaw na mga batas at regulasyon sa mga pamumuhunan, pagpapautang at iba pang produktong pinansyal. Pinapalawak din ng batas ang subpena ng powers ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Securities and Exchange Commission o SEC sa mga produktong pampinansyal at serbisyo. Tinatasan din ito ang multa para sa pandaraya sa pamumuhunan hanggang sa 10 million pesos bukod pa sa mga parusang kriminal. Ang mga regulator ay maaring maghain din ng independent civil action sa ngalan ng mga biktima ng pandaraya sa pananalapi o kaya sa investment. Samantala naman, magasampa ng kaso ang COMELEC laban naman sa 5 individual na naglalako umano ng fake news sa social media hinggil pa rin sa halalan. Ayon kay COMELEC Commissioner George Garcia, na-refer na nila sa National Bureau of Investigation ang 5 pagkakataon kung saan nasira ang kredibilidad at integridad ng electoral process. Gayunman na muling iginit naman ng COMELEC na ang kanilang komisyon ay kontra lamang sa fake news o maling impormasyon at hindi sa mga kritisismo o komentaryo laban naman sa kanila. Napagalaman na si Commissioner Garcia ang namumuno sa task force. Binigyan din niya ng kalagahan ng malayang pagpapahayag at ginagarantiyahan na hindi magasampa ng kaso laban sa mga naglalabas lamang ng kanilang mga opinyon hinggil naman sa halalan. Dagdag pa ni Commissioner Garcia, sa ilalim daw ng Omnibus Election Code, ang naglalako ng disinformation o nagbebenta sa mga botante ay maaaring makulong ng 1 hanggang 6 na taon. O narito tinatag ng COMELEC ang task force kontra fake news para labanan ang disinformation at kontrahin naman ang anumang pagkatangka ng pahinain pa ang kredibilidad naman ng electoral process. Samantala sa ibang balita, yung Senado maglalabas pa rin ang committee report sa kanila namang investigasyon ukol pa rin sa isabong. Mamaya kukuha tayo ng report ukol pa rin yan sa natura namang impormasyon. Samantala muna sa iba pa nating mga balita, sa kabila ng pagbagsak ng ilang pwesto sa ranking, ipinunto pa rin ng Malacanang na hindi red tag ang Pilipinas sa Reporters Without Borders sa kanilang pagtatala sa 2022 World Press Freedom Index. Ginawa ni Communications Secretary Martin Andanar ang pahayag na ito matapos ilagay ng Reporters Without Borders ang Pilipinas sa ika-147 pwesto sa 180 mga bansa tungkol naman sa usapin ng press freedom. Bumaba ng 9 na baitang ang ranggo ng Pilipinas mula sa ika-138 noong nakalipas na taon. Sinabi ng Malacanang, sa kabila ng mababang ranggo, masigla pa rin ang press freedom sa Pilipinas kumpara naman sa ibang mga bansa. Idinagpa ng acting policy spokesman na kailangang tandaan ang Pilipinas ay hindi kasama naman sa mga red list naman na naturang grupo ng mga mamamahayag. Balikan natin yung usapin pa rin dito naman sa tinatawag na kung saan nga ay may kaugnayan ito. Dito po naman sa grupo ng pagsasagawa ng investigasyon ng Senado sa usapin pa rin ng kanilang mga investigasyon. May kinalaman po rito sa kung saan nga yung isabong kasama na rin dyan sa kanilang tinatalakay at iba pa. Balikan natin yung issue dyan sa Senado at kasama na natin dito si Bombo Dennis Samito. Bombo Dennis, nandiyan ka sa linya? Yes, Bombo Elmar. Ang Senado, partikular na ang Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs ay maglalabas pa rin ng kanilang committee report. Kasunod yan ng direktiba ng Pangulong Rodrigo Duterte na itigil ng operasyon ng online sabong o e-sabong. Ito ay naging pahayag ng chairman ng naturang lupon na si Senator Ronald Bato de la Rosa kasunod nga ng kanilang pagnanais na mailabas pa rin ng naturang committee report o yung mga rekomendasyon ng iba pang mga senador na pinaikot na ito sa mga miyembro ng kapulungan upang magkaroon ng maayos na pagbabago doon sa sistema sapagkat ito mano ay pinagkukunan din naman ng kita ng pamahalaan ngunit hindi nabantayan ng ilang ahensya ng gobyerno kaya naabuso ng husto ang issue ng sabong lalo na yung online way o yung electronic way, yung mas kilala bilang e-sabong. Sa kasalukuyan kasi ay marami na umanong nalulong. Hindi nga itinanggi ni De La Rosa na may ilang kamag-anak siya na mismo ay nabuhos ang atensyon dito sa isabong lalo na yung mga kabataan ay nanganganib umano dito sa aspeto ng pagkalulong sa isabong. At ayon pa kay De La Rosa, nitong nakalipas na mga araw ay naging focus ng kanilang atensyon para sa naturang pagsisiyasat yung tungkol sa mga nawawalang sabongero at hindi naman talaga yung issue ng isabong.
isabong. Narito pa ang dagdag ng mga pahayag ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Hindi namin ginamit na reason yan para i-stop yung isabong, yung mga problema ng naidulot ng isabong. Kundi ito, we're focused mainly on the cases of the 34 missing sabongeros. So, mabigat po ito. Kailangan talaga ma-action ito. But then again, hindi tayo pwede mag-impose ng ating will doon sa executive branch of government. Hanggang pag-iusap lang tayo. Dapat siguruhin nila na yung walang bata na pwedeng mag-iisabong. Bahagi pa yan ang pahayag ni Senator Ronald Bato de la Rosa, ang chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na nag-imbestiga sa usapin ng online sabong at yung pagkawala ng mga sabongero. Ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin natutuldukan ang naturang issue dahil hindi pa rin mahanap ang naturang mahigit 30 katao na nawala sa kasagsagan ng issue doon sa isabong at gayon din yung sinasabing dayaan o fixing ng cockfighting o yung sabong sa iba't ibang lugar dito sa Metro Manila at maging sa mga karatig na lugar. Bombo Elmar? Bobo, yun ang nakakalungkot, Bobo Dennis. Until now ay walang masasabi na talagang pinaladisyon yung PNP at tagin na rin na pagtukoy sa mga missing na may kaugnayan naman dito na nasangkot dito sa isabong, Bombo Dennis. At kaninang umaga nga nakapanayam din natin itong si Senate President Tito Soto, Bombo Dennis, bagamat sinasabi na noon pa ay meron ng pakiusap ang Senado na ipatigil itong isabong. At ito at least ngayon lamang nakapagdesisyon ang Pangulong Rodrigo Duterte. Pero sa Senado, meron pang nakapending dyan, Bombo Dennis, na mga prangkisa na mga isabong, Bombo Dennis. Tama yan, Bombo Elmar. Katunayan ay merong mga humaharap na operators ng isabong doon sa isinagawang mga pagdinig. At ilan na dyan ay malalaking negosyante talaga, Bombo Elmar. Kabilang na dyan itong si Charlie Atong Ang, na isa nga sa itinturo ng ilan na nasa likod daw nung pangyayaring pagkawala ng ilang mga sabongero, bagay na kanya namang itinatanggi. So masalimot pa ito, Bombo Elmar, malayo-layo pa yung tatakbuhin nito. Pero pinauubaya na ng Senate panel sa ating mga otoridad dahil ito ay under investigation na, may mga hawak ng suspect ang Philippine National Police at meron na ding lead na mga sinusundan. Yun nga lang, siyempre, ang importante sana yung buhay talaga. Kaya lang, hindi na nga mahagilap yung mahigit 30 katao na yan at sa kasalukuyan ay naghihintay din ng resulta ng investigasyon. Itong pamilya ng naturang mga nawawalang sabongero. Harinawa na magkaroon na ng resolusyon naturang controversial na kaso. Maraming salamat sa mga updates sa yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, yung 5% na pre-pandemic level sa unemployment rate sa Pilipinas, target pa rin maabot naman ng bansa. At may nakuha ang impormasyon dito si Bombo Everly Rico. Target ng pamahalaan na mapababa pa sa 5% ang unemployment rate sa Pilipinas gaya noong wala pang COVID-19 pandemic. Base kasi sa ulat mula sa Philippine Statistics Authority o PSA, noong buwan ng Pebrero ng kasalukuyang taon, nasa 6.4% ang mga walang trabaho sa bansa. Subalit ayon kay Trade Secretary Ramon Lopez, sa katunayan ay bumaba na ito kumpara naman sa naitalang 17.7% na unemployment rate sa bansa noong kasagsagan ng umiiral na lockdown. Kaugnay nito, puspusan ngayon ang pagsusulong ng Department of Trade and Industry para sa investment promotion ngayong lumuwag na ang mga restrictions sa ating bansa upang makalikha ng mas maraming oportunidad sa trabaho para sa ating mga kababayang Pilipino. Isa na rito ang paghikayat sa mga foreign investors, partikular na sa Amerika, sa pamamagitan ng pag-promote sa Pilipinas bilang investment destination, ang pagbubukas ng maraming sektor, bunsod na rin ng economic reforms na magpapahintulot sa foreign equity participation kung saan pinapayagan na nga sa bansa ang hanggang sa 100% na foreign ownership. Nung isang linggo, nasa US po tayo, talking to several investors doon, investment promotion, kinikwento natin yung Pilipinas ay magandang investment destination ngayon, pinalitan natin yung
pagbubukas din ng maraming sektor in terms of yung economic reforms na ginawa natin that will allow foreign equity participation. Ibig sabihin, hindi na sila limited to 40%, allowed na up to 100% sa mga iba't ibang sektor na tingin natin ay importanteng mabuksan. At itong mga moves na ito will attract more investments that will translate to more jobs. Pinalita nga natin yung CREATE na act na nagpababa ng corporate income tax rate at nagpaganda pa ng incentive scheme. So ito mag-a-attract ng maraming investors, yung sa retail trade, sa Foreign Investment Act, pati na dun sa Public Service Act. Samantala, naabot na rin ng pamahalaan ang target na makalikha ng 1 milyong trabaho para sa economic recovery ng Pilipinas mula sa pandemya, ayon yan kay Trade Secretary Ramon Lopez. Sa katunayan, naabot sa mahigit 1 milyon ang naibigay ng trabaho sa iba't ibang sektor. Ayon kay Lopez, sa construction, nasa halos 700,000 ang nabigyan ng trabaho sa ilalim ng nagpapatuloy na Build program ng Duterte administration. Nakapagbigay din ng 150,000 employment para sa mga estudyante sa ilalim naman ng Department of Labor and Employment. Nakapagbigay din ng 50,000 pesos na pangkabuhayang package ang DTI, habang nasa 11,200 naman ang trabahong naibigay sa libreng sakay program ng Department of Transportation. At meron ding Sustainable Program Development na inaalok naman ng Department of Environment and Natural Resources at iba pang mga sektora. Yes, naabot na po natin yan. Dahil yung minomonitor natin ito mula nung nagpandemya at doon lang kasi sa construction, maalala nyo, ni-revive yung, napagpatuloy yung build. Marami diyang construction, maraming construction workers. Doon lang kasi kulang 700,000 na ang naibalik na trabaho doon. At yung mga programa mula sa DOLE, may mga yung internship, yung employment ng mga estudyante, mga 150,000 yon. Yung sa DTI, nag-livelihood seeding tayo, nagbigay tayo ng mga pangkabuhayan package, mga 50,000 din yon. Ang DOTR, meron sila nung service contracting program, yung libreng sakay, 11,200. DENR, may Sustainable Rural Development, at saka ang DOST, yung Small Enterprise Upgrading Program. So parang lahat doon, kulang 1 million na yon. Hindi pa natin nabilang doon yung report kasi wala pang dumating na report mula sa ECOP, yung Employers Confederation of the Philippines, yung PCCI, yung electronic sector. Maraming electronics company ang patuloy na nag-operate. Yung IT-BPM, hindi sila nag-lay off, nagdagdag pa ng mga trabaho ito. At ngayon, lalo na yung pagbubukas muli ng tourism sector, yung hotels, restaurants, yung mga resorts, tourism-related businesses, service contracting, easily aabutin talaga natin more than 1 million itong mga all these sectors na hindi pa natin naibilang. Mula dito sa lungsod ng Pasay para sa Bombo Network News. Bombo Everdirico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Samantala, punta naman natin ang Sarangani, ilang mga barangay sa epektado ng mga pagbaha na sa linyang Bombo Radio, Jensan. Patuloy ang assessment ng Office of the Civil Defense 12 sa malawak na pagbaha sa 5 barangay sa bayan ng Glan, Sarangani. Patuloy na nakisilong ang 200 pamilya sa Municipal Gymnasium matapos binaha ang mga residente dahil sa walang tigil na pagulan sa nasabing lugar. Ayon kay Rene Ponsalan ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office Sarangani, 5 barangay ang binaha, ang San Vicente, Taluya, Tapon, Ilaya at Poblasyon. Dagdag nito na dahil sa malaking volume ng tubig mula sa kabundukang bahagi, kaya't umapon tubig sa riverside dala ng low pressure area at intertropical convergence zone na naranasan sa Mindanao. Ayon pa nito, may mga individual na stranded matapos ang temporaryong sinarhan ang tulay sa Barangay Tapon at ulang pinahintulutang makadaan ng mga motorista. Pinakilos naman ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office para madala sa pagamutan mga nasugatan ng mga residente. Sitwasyon sa Glan, ang pinakamalaking area na naapekto ng baha yung kanilang poblasyon, particularly sa riverside.
na malapit doon sa market. No? Kasi sa likod niyan is river, Grand River. So nag-overflow yun at karamihan dyan sa mga na mga bahay din sa riverside made of light materials kaya tumaas ang nasabing tubig. Patuloy ding minomonitor ang sitwasyon sa lugar at pamimigay ng tulong sa mga apektadong residente. At mula rito sa Office of the Civil Defense, Bumbo Bigalano para sa Pamsa Radio ng Pilipinas, ang consistent #1 sa Jansan Basta Radio. Bumbo! Bombo International News. Nagpaputok ang North Korea ng ballistic missile patungo sa dagat sa silangang Baybayin. Ayon yan sa militar ng South Korea. Ginawa ito ng North Korea mga isang linggo matapos ang pangako ng North na bubuo naman nuclear force nito at the fastest possible speed. Minamarkahan ang ginawang paglulunsad bilang ika-14 na major weapons test ng North ngayong taon. Ginawa ito ilang araw bago manungkulan ng bagong halal na Pangulo ng South Korea na si Yoon Suk-yeol noong Mayo 10. Sinabi ng militar ng South Korea na nakita nito ang paglunsad bandang tanghali sa lugar ng Sunan ng Pyongyang. Ang Sunan ay kung saan huling pinaputok ng North Korea ang sinasabing Hwasong 17, isang bagong uri ng intercontinental ballistic missile noong March 24. Sinabi rin ng Coast Guard ng Japan na natukoy nito ang tila ballistic missile na pinaputok mula sa North Korea at nakalapag na ang projectile. Ang mga detalye ng projectile kabilang hanay ng paglipad at taas nito ay hindi pa kaagad magagamit. Ang pinakahuling paglulunsad ay dumating wala pang 3 linggo matapos magpaputok ang North ng bagong tactical guided weapon noong April 16 na naglalayo naman na palakasin ang nuclear capabilities ng bansa. Samantala, inihayag naman ng EU ang mga panukala para sa mabagong parusa sa Russia kabilang ang pagbabawal sa pag-import ng langis ng Russia sa pagtatapos ng taong ito. Ang nasabing plano ay nangailangan ng pag-aproba ng mga member states kasama rin ang mga parusa sa mga individual kabilang na ang pinuno ng Orthodox Church ng Russia. Ang Pangulo ng European Commission na si Ursula von der Leyen ay nagbibigay ng mga detalye sa European Parliament ng ika-6 na package siya ng mga parusa na nagtatarget sa economy ng Russia, militar at propaganda nito. Sinabi niya na gusto nito na si Russian President Vladimir Putin na alisin ang Ukraine mula sa mapa, ngunit hindi ito magtatagumpay at ang sarili niyang bansa, partikular ng Ukraine, ang lulubog. Nagbabalay ito na siguraduhin nila na i-phase out ng langis ng Russia sa maayos na paraan. Bombo Sports News. Tuluyan na pong tinanggalan ng korona ng World Boxing Organization o WBO. Ang Pinoy boxing champion ay si Janrel Casimiro ng kanyang WBO World Bantamweight Belt. Ang hakbang ng WBO ay makaraang mabigo si Casimiro na madepensa ng kanyang titulo laban kay Paul Butler ng United Kingdom noong Abril 22 sa Liverpool, England. Ayon sa WBO World Championship Committee, nabigo rin daw ang Pinoy na 33 anyos na matupad ang kanilang resolusyon kasunod ng kanyang withdrawal din sa laban sana kay Butler sa unang paman noong December 2021 kung saan hindi rin siya nakapagtimbang kaya pinagpaliban din ang laban. Samantala, 3 atleta dyan sa Pangasinan pasok na rin para naman sa Southeast Asian Games. Pero bago yan ang mga kabombo ka-Star Nations, sa iba pa nating balita sa NBA naman. Parehong ginulat ang powerhouse teams ng Milwaukee Bucks at Golden State Warriors matapos na matalo kanina sa magkahiwalay na laro sa Game 2 sa NBA Semifinals. Sa ngayon, parehas na meron ng tigisang panalo ang Bucks at Boston Celtics sa Eastern Conference. Hindi na hinayaan pa ng Celtics na muling mamayani ang NBA defending champion dahil sa doble kayod sa opensa na kanilang ginawa. Nangula naman si Jaylen Brown na may 30 puntos kung saan ang kanyang 25 puntos ay naipasok lahat sa first half pa lamang. Naging agresibo rin sa kanilang mga tira sina Jason Tatum na nagdagdag po ng 19 points at 8 assists. At si Grant Williams ay nagtapos ng 21 points. Ito yung sa kabila na hindi na nakalaro ang Defensive Player of the Year na si Marcus Smart dahil naman sa injury. Nagawa ring malimitahan ng Celtics ang galaw ng dating MVP na si Giannis Antetokounmpo na merong 28 puntos at pawang naipasok naman sa third quarter. Ang game 3 gagawin naman sa linggo doon sa Milwaukee. Sa ibang game naman, nagawang maitumbak kanina ng Memphis Grizzlies ang Golden State Warriors 106-110 sa game 2. Binitbit ni Ja Morant ang team gamit naman ang 47 points kung saan dyan naman sa Western Conference yan sa semifinals. Samantala naman, siba pa nating mga balita, mga kabombo ka Star Nation.
Bombo Entertainment News. Entertainment News. Ang kilala bilang Queen of All Media na si Chris Aquino mixed emotions matapos hindi pinayagan na maduktor sa flight sa labas ng bansa. May chika na si Bombo Nes Kayabyab Mercado. Bombo Jane, no choice pa si Chris Aquino na manatili muna sa Pilipinas hanggang makatiyak na ang kanyang mga doktor na makakaya na nito ang mahabang biyahe sa eroplano patungo sa Amerika. Ito'y matapos hindi mabigyan ng clearance ng kanyang mga doktor ang dating presidential sister dahil sa mataas na blood pressure na umaabot anya sa 140/92. Maliban pa ito sa pag-atake ng kanyang asthma at dumanas din ng matinding sinusitis. Nabatid na sa labas ng bansa magpapagamot ang kinikilala noon bilang Queen of All Media pero tila nabati anya ni Angel Locsin ang kanyang flight. Kwento ni Chris, humirit kasi ang kaibigang aktres na huwag muna siyang matuloy sa flight abroad dahil mamimiss niya ito. Wala pang nabanggit ang 51-year-old TV host actress kung kailan siya makakaalis at kung tumuloy pa rin sa kanilang original flight ang mga anak na sina Josh at Bimby. Yan ang Chika Update. Ito si Bombo Nes Kayabyab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Business News. Nagbabala po ang Senate Committee on Economic Affairs sa gobyerno na merong malalabag na batas kapag itinuloy ang importasyon ng 200,000 metriko tonelada ng asukal na labag sa utos daw ng dalawang korte. Sinabi ng komite sa Senado na naglabas ng Memorandum Circular No. 11 ang Sugar Regulatory Administration o SRA nitong nakarang Martes para sa aplikasyon ng importasyon ng asukal. Direktang inatasa ng Sagay Court noong Pebrero ang SRA na panatilihin ng suspensyon sa pag-import ng asukal hanggang maresolba ang kaso maliban na lamang kukunan itong inalis. Bombo Foreign Exchange Update. Abay, bagyang lumakas ang piso kontra dolyar. Sa report ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang dolyar katumbas sa Pilipinas 52 pesos and 29 centavos. Ang Singaporean dollar naman 37 pesos and 78 centavos. Yung Hong Kong dollar 6 pesos and 66 centavos. Ang euro 55 pesos. Ang Saudi Riyal katumbas sa Pilipinas 13 pesos and 94 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us.
Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Evening Edition at live nationwide, worldwide via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San
Ngano ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag